Dito po kami ngayon sa tapat ng barangay hall po ng San Roque sa Makabebe. Master po talang tala po ang tropa target ha? Kita maka-deploy. Baka dyan, maura na ka. Kasama ko po si Master Founder Guy, si Founder Emil, aming guys sa municipal po, si Roman, si Bro paano yun na? Bro Lubey? Bro Bay. May pinunta lang ito sa San Juan. Yung tropa po ng Candelaria nandun po sa plaza mismo. Maka-duty na po? Oo, maka-duty ko. Naka-duty na. Diba? Kay Sulu. Hindi na kay Sulu. Dali. A few moments later. Naka? Oo. Tapalo nung talaga itong cellphone na malaki. Load, no? Load? Wala pa rin, Wala ko. Kita dala yung cellphone na malaki. wala na magtagbak na. Ano pa rin na rin kay? Kaya wala pagtag yan. Kaya pang taga-Candelaria ang nag-duty yun. Si Kapitan. Join ni Master yun. Tara. Dilim na. Naulan ho. Ambag. Silong kami sa barangay. A few moments later. Kaya ba, alala ka na nung... Ati pong inasal kayo niya? Yan, tinapay na mo kung kaya. Dati kayo pandata nga trope. Tilo kayo niya, bedo ng pulis. Mag-check po niya. Tinapay. Oo. Ay na, pandesal. Ang kahit ang mapanya, Porino. Kung sobrang na. Ati ka load, tara, usap mo lang. Nung yari na lang. Wala ko na. Na? Wala ko na lang. O sige, dala mo na lang yan. Kaya di bali di bata, ba, kilala din yan. Ano pa po kinalo? Mari makain ng pakin. Mari ka sa kanya. Join po yun ni Master. Kapitan po dito. Nandito kami, nintay namin sa tropa. Galing sila sa checkpoint ng Makabebe. Pinapunta namin dito regarding dun sa konting meeting. Konting meeting po namin. Tayo. Walang sasaya. Ito po Pinala yung... lang ko yun. Rino. Yan po yung ano. Yan po yung chewing kong taga Makabebe at San Roque. Siya po yung kapitan dito. Ay, kayo, Kap. Hintay namin yung tropa. So, tinawag. Sana pwedeng pagpapakit, tsaka na mo pwedeng mitingan ka rin, mumurang ka rin. Pahingan mo, patalo mo na ito. Walang pesto ka rin. Tsaka, kaulawar, mag-traffic yun, mag-meeting. Wapin. Panggamit ko yan at saka pera po eh. Kinay pa kayo. Okay? A few moments later. Hello po. Alay yun. Ay po. Good morning. Dinawi pa naman Siya yung natin. pinabanggit ko chewing dito. Puro ka lang yung mga... Wala kayo kasama na laki? Dadala mo? Ako. Ay, okay. Tama. Hello po. Ano po? Sino kami na yung doon? Di ano? Laki to din dito. Laki. Sa dinarya, laki. Pilipino. Ito na yan. Okay, thank you. Hello po. Good morning po. O yan yung may-ari niya later. Hello po yun sa Candelaria chapter. Dito sa Makabebe. Pabili lang wala na. Paano na niyo po may Nakipag-coordinate ako kanina sa pare, sa PN, bagong ano yun. bago na kayo dito? Hindi ko rin ba? Galing sa ano, San Simon. At parang po galing ng San Luis. San Luis naman to. Opo. Kilala ko ni ano eh, si founder ng... San Luis. Ayun, bakit ito ba ito? MDF lagi ang MDF tropa niya ako. Kilala siya nun, tapos galing ng San Simon. Nag-participate po kami sa kanya.
Alam ko, binibiro niya ako kung sabi niya, wala akong bilog sa MDF. Okay naman ata yung memo dyan. Okay naman po. Kaya nagpadala ng memo yung taga-Krami. Kaya pala sa mga pinagalitan. Credit sa PNP yun. Sabi niya, bakit din pinilaan? Wala po, credit na. Kaya nga nung nalaman po namin bago hepe dito, niyayang pa agad si Founder. Sabi ko, Founder, mag-coordinate tayo. Yung mataba. Ah, si ano? Yung taga-Batasan. Yung taga-Batasan po? Oo, yung taga-Batasan. Nandiyan po siya kanina yung medyo... Okay, maganda lalaking sabi. Opo. Nandiyan po siya. Galing na kapalit yun. Tapos, A few moments later. Oo, no, may tabi niya eh. Kasi first time namin. No? Oo, yung unang duty. Unang duty namin po. Opo. 20. Tapos, sabi ni, pwede na ako, ate. Bali, ilang araw na po kayo nag-duty? Anong araw na ba tayo? Magdadalawang linggo? Ay, dadalawang linggo. Ngayon, ilan po kayo ngayon? Walong, naiwata. Ang uwi na yung apat. Kasama kayo lalaki? Oo, may kasama ko na lalaki. Eh, kasi ngayon sa, hintay namin si... Sabagay, safety naman kayo kasi kasama natin yung mga kapulisan natin dito kami eh. ng ano, bukas umuwi, atin kami. Tapos, ilipat na kayo ng pangkalan mo? Hindi pa nila kami pangka. May bangka kayo masasakyan doon? Opo. Hmm. Yung pagka bro din po namin. Sana matapos na yung tulay, no? Sana nga po matapos. Para mas madali yung travel. Ala na, yung kawawa naman yung ano, nagbabak na. Yun naman ang problema. Mawala ng hanap buhay. Yun naman ang problema din. Oo nga po. Parang natulad sa nung nagkaroon ng tulay dito sa Arabia. Yung papuntang Bebe Anak, Bebe Matuwa, nawalan ng hanap buhay yung mga nagbabangkero. Kaso, pangit po kasi yung itid, yung Oo, po. maraming pagka hindi pa malakas yung agos. Opo, alanganin. Bisan may inaano na dun eh. May tumataob. Kasi Oo. sobrang liit. Malakas Ayun, dinadaanan ng bangka sa ilalim, sa ilalim ng tulay. biglang may ibon ganun. Oo. Kaya ngayon pinag-uuwan. Opo. Yan. Talagang bagay sa atin. Good morning. Oo. Morning. Tama. Sabi talaga, good morning. Walang walang gabi, walang Walang gawin. Kumbaga, yan po ang simula ng pag-asa, panibagong pag-asa. Yan. Apo. kami ng ano dyan eh. Duty pa sila ng duty pa kami ng sa barangay namin. Wow. Opo. Doon naman sa barangay nyo. So, ibang tropa natin nandun. Nandun na po yung iba. Very good. Ang galing. Good job, good job. Nauna po yung mga lalaki. Opo. Ang galing naman. Hanggang alas 12, ganun. Isa na nauna. Opo. Pero may kasama naman kami mga hotel. Okay din eh. Sige po, pangasin. Ay ka po. Kaya po tayo, mga brosis. Kanya-kanya na Koboy. Hoy! Para kayo. Swerte yun. Para kayo. Hoy, papali na. Ako kapali no? Mainit siya. Sir. Eh? Pero, bro, manyaman pa sila rin. Alay kayo, bro, ini papalping ko sa nanay mabisa. Magmaniw. A few moments later. Ayun, nandito na po kami sa bahay. At yung mga kasama ko po, umuwi na po sila. Kaya galing lang po namin ng Makabebe. Nag-round po kami. Pinuntahan po namin yung mga tropa natin na taga Candelaria chapter na naka-duty sa bayan ng Makabebe po. Diyan sa plaza. Stand check po tayo, 7:30. Yan. At ganito na lang po. Aming video at maraming salamat po pakatip po kayo dito sa dulo. Plan to protect, GMDF MDF, long live, Guardian. Patayan hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patay.